count of 1, 2, 3, smile. Oh, 1, 2, 3, wacky. And then 1, 2, 3, mas wacky. Oh, sa gitna ka, Super Bekla. Oh, 1, 2, 3, wacky. Thank you so much po. Congratulations. Thank you. Bekla! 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 Ay, bibigyan ka daw ng akinado ni Mayor. Ha? Kailangan gawin mo yan, ha? O, sabay-sabay tayo! Mike! Ladies and gentlemen, Super Bekla! Ay, ang galing-galing. Itsura dito. So kung nagsasawa kayo sa itsura ni Super Bekla, ang aming tatawagin na susunod, siguradong ma-e-excite kayong lahat dahil sila po ay napanood nyo sa ating Kapamilya Network. Tawagin na po natin ang bumubuo na Wowee Dancers! Yung mas malakas sa Wowee Dancers! Saisi Aguila from PBB And Yunini Bariki. and congratulations! Diba? And Yunini Mariposa, congratulations. And Saisi. Hello! Iba yun ba? Naimbat nga nabiin. Ayo, amen. Apo? Tama. Tama po? Naimbat nga nabiin. Ayo, apo. Amen, apo. O, yun na po yun. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ako po si Mariposa Cavite. Sa totoo lang, nakita-kita kami nung inibitahan kami dito para sa inyong kaalaman. Hindi na po kami nagkakasama-sama ng mga ito eh. Matagal na po. Ako po nasa Tropang LOL na. Ako po yung choreographer na doon, na stage director sa Tropang LOL. Nanonood po ba kayo Tropang LOL? Anong oras ang Tropang LOL? 11 a.m. Ayun. At ito, si Lunining, kagawad na rito sa Quezon City. O, diba? Sa April, nagnenegosyo. At ang ating Sin, Zumba. At inyong likod, konsehala na. Hindi na lang po uli kami nagkasama-sama nito mga kaibigan ko. Ang mga original Wowee Dancers. Palakpakan niyo po. Maraming salamat po. Nakakatayo ng balahibo na makita kayong muli sa iisang Kanina lang kami nakita-kita. Bumiyahe kayo. Ano sasayawin natin? Diba? O sige, mag-TikTok na lang. Napanood nyo sa Pinoy Big Brother Season 2, Saisi Aguila!